Wala na, paltot. Tunom. Nag-iimasan. Lawakan telo ko. Takoboy niya si Mang Pet. Satisfied. Cowboy. Hello, Andy. Say hi to Rocky TV. Woo! Hello. Oh, lukon. Popsweet TV, ang ating magaling na cook. Masarap pa to sa'yo. Nasaan? This is alukon. Mas masarap pa raw kaysa sayo. At mas malagkit pa to kaysa sa jowa mo. Ugot. Yan, nilagyan ng abo para matanggal yung galis-galis niya. Matanggal yung malagkit at madulas na parte niya. Parang tira ka to baka. Yan tadi napita dia pro na yun. One take. Nyata ginatang mo. Mainom. Awam nagdi ko ha. Kapit na sardinas na. Bukog ka raw. Ije paglutuan na naintindihan din. Yun, may tilapia pa. Ha? Dalay tayo. Mangubugcho lagi mas je. Oke. Nakapoy tayo kiti. Mo kami isa balin to mo kami may gambat. Ditagain eh, dapat pagkaroon. Nakasagana mo gam amin kita sa palim. Nagdudukot ang mga tatay orayin na kami. Uy, dabugi na.
May mga bugi na. Tuy! Oh, ready to ihaw na to. Ayos. Lansamet tapos kulti kan. Bidig si tukak ako nga dan. Grinder di masapol na dito. Ang karburan daw. Nya nato isarang mapan pangugbog. Ayos ah. Saan mga nalain ka itong matagalan ay. Ini direktur dito ito, hindi juga na kanya tatang. Narunaw. Marunaw dati kan pangipanan dati ice gayam. Dati pichal mo ta. Yaw! Nakakas yan? Oh, ito raw yung iuwi namin. Ayos. Ada pa ngay ayo kan ni Commander.